A lot of people had been saying that I am brainwashing people. And the truth is, tama sila. Bine-brainwash kita. Kasi, ang dumi ng utak mo. Kailangan linisin. Ang daming negativity, ang daming toxicity. That is why I am doing my best to brainwash you for success. Ngayon pag-uusapan natin, teka paano ba natin lilinisin 'yung utak mo para mas mabilis mong makamit ang mga pangarap mo? parang garbage truck. So let's just say ito yung garbage truck natin. Siyempre, sa araw-araw ng buhay mo, may pumapasok dyan na basura. May negativity, toxicity, may inggit, may galit, may chismis, at mga limiting beliefs. So the more na napupuno ng basura yan, nahihirapan ka ngayong makagalaw. And take note, Take note, now we're just talking about lateral movement. Hindi pa natin pinag-uusapan yung growth. Kasi pag pinag-uusapan natin yung growth, dapat paangat. Paano makakaangat tong garbage truck na to? Paano ka makakaangat? Paano ka mag-grow? Paano ka mag-move forward kung sa lateral movement pa lang, hirap ka na dahil napakaraming basura ng utak mo. At ito nangyayari. Maghihintay ka pa ng malaking bato. Maghihintay ka pa ng wall. Maghihintay ka pa ng malaking problema. So yung problema, itatrya mong banggain. Mabanggain mo, babanggain mo, hindi mo mabangga. And probably, masisira yung truck. At pag sobrang bigat ng problema, pwede kang mabagsakan ng pader. Or, hihintay mo pang tumaob yung truck mo. Pag taob ng truck, pwede tumapon lahat ng basura. Pero, the moment that you focus all your attention on negativity, on the pain, on your suffering your brain will focus on the cause of that event. Basura na naman yon. Mas mabilis kang negative. Mas mabilis kang pasukan ng toxic. Mas mabilis kang maiingit sa ibang tao kasi makikita mo na sila nag-move forward na. Papasok na naman yung limiting beliefs mo, yung self-doubt, yung insecurity. Lalo kang hindi makaka-move forward dahil sobrang bigat na naman. Pero, pero if you are decided na ang basura, if you are willing na linisin yung utak mo, if you are willing to brainwash yourself for success, makaka-move forward ka, mag-grow ka. Sa paano? Una, kailangan mong lagyan yung utak mo yung garbage truck mo ng bagong information. At little by little, alisin yung mga negativity. So every time na manonood ka ng video na ganito, mag-subscribe ka na i-click mo 'yung notification button. Every time manonood ka ng videos, positive videos, videos like this, nababawasan 'yung negativity. Every time na magbabasa ka ng libro, tumataas 'yung awareness mo. Nababawasan 'yung limiting beliefs. Every time na natututo ka, kasi naka ka sa TikTok ko, naka ka sa YouTube channel na 'to, paulit-ulit mong pinapanood, nagno-notes ka pa, nababawasan 'yung self-doubt nagiging confident ka. The more that you are focused on achieving your goals, nawawala yung negativity kasi nakafocus ka na sa positive things. Nakafocus ka na sa goals mo. And if you are willing to invest in yourself, attend ka ng mga workshops, seminars, especially our virtual event, lalawak yung awareness mo. Magiging solid yung mindset mo, yung belief systems mo. At pwedeng mawala yung toxicity sa utak mo. And that's the that time na mag-grow ka na as a person. That's the time na makaka-move forward na yung garbage truck mo. Makaka-move forward ka. Mag-grow ka as a person. Mas mabilis mo ma-achieve yung goals mo. How do you brainwash yourself for success? Una, una, you have to have a clear vision. A clear vision of what you really want to achieve in life. Kung baga, may pangarap ka, di ba? May goals ka. Kailangan malinaw na malinaw sa yon. You have to paint a clear picture of your dreams. Kasi kung clouded yung pangarap mo, clouded yung vision mo, clouded yung nakikita mo, mas mabilis kang mapapalingon sa mga distractions, sa mga negativity, sa mga toxicity, kaya mabilis mapapasok sa utak mo yung mga maling bagay, kaya dumudumi yung utak natin. At kailangan yung vision mo yung pangarap mo, yung goals mo, gustong-gusto mong makuha. Something really compelling to you because it takes a lot of discipline para ma-brainwash natin yung otak mo. It takes a lot of discipline na mag-focus na umiwas sa negativity, na umiwas sa toxicity. It takes a lot of discipline na manood lagi ng videos na related sa goals mo, na magbasa ng libro, na i-apply yung mga natutunan. And for you to discipline yourself, para ma-build mo yung disiplinang 'yon, you have to know what's in it for you. You have to answer the question, what's in it for me kung gagawin ko 'to? What's in it for me kung didisiplinahin ko sarili ko? Pero kung may clear vision ka, mas madaling ma-build yung disiplina kasi alam mo yung magiging reward mo pag dinisiplina mo yung sarili mo. Clear vision. Next is, you have to know your why. Dapat malino sa'yo, bakit mo ba ito ginagawa? Bakit ka bumabangon? Para kanino? Kasi kung halaman ka ngayon, ito lagi kong sinasabi. At maliit na puno ka pa lang, syempre ang unang lalalim sa'yo yung ugat. So, ito yung pamilya mo. Ito yung mga mahahalagang tao sa paligid mo. Yung mga problema ang nalampasan mo. Yung naging sakripisyo mo. Pero ang pinakamalalim na ugat dyan, yung mga taong sobrang malalim yung meaning sa'yo. Probably your partner, your mom, your dad, your lola, your lolo. Yung mga taong malapit talaga sa'yo. And maybe you have a deep sense of purpose na gusto mong makatulong sa tao, that you wanna inspire people and motivate people to change their life for the better, you wanna create this product na sobrang makakatulong sa mga tao, either way, kailangan alam mo yung purpose mo. Because again, kung wala kang sense of purpose, walang meaning sa'yo yung ginagawa mo, mas madali kang maninegative sa mga bagay-bagay. Mas madali kang maapektuhan. So, ang foundation mo to actually brainwash yourself for success is having a clear vision and having a deep Sense of your purpose. Know your why. Let's just say you have a clear vision at alam mo kung para kanino mo ginagawa. Alam mo yung purpose mo. Ano na ngayon yung gagawin mo? Papano na ang magiging sistema para may brainwash mo yung sarili mo? Malinis mo yung mindset mo? Una, start with a routine. Mahalaga sa psychology natin na meron tayong routine. Meron tayong sinusundan pattern Because your brain will always be looking for patterns Kaya nga, pag sanay kang ma-negative Mas pipiliin ang utak mong maghanap ng mga bagay na negative Kung sanay kang malungkot, magahanap yung brain mo To reassure that habit of yours So, ibig sabihin, para ma-break natin yung pattern Sisimulan natin sa routine mo Sa umaga And I always say, start your day with gratitude Because the emotional signature of gratitude kahit wala pa yung blessings, kahit hindi mo pa na-achieve yung goals mo. Ang emotional signature niya is parang na-achieve mo na. Parang nakuha mo na. Parang nakarating ka na. So it will be your greatest foundation towards your goals and dreams. Being grateful for all the things that you have. So ano ba yung magandang routine na pwede kong maituro sa inyo? Una, first thing in the morning, dapat meron kang tinatawag na 3C W That's the three consecutive wins. Your first win would be waking up in the morning earlier than usual, earlier than your alarm, or pag nag-alarm yung phone mo, bango na agad. Because the moment na kinlik mo yung snooze, enough mo yung alarm, at natulog ka ulit, talo ka na agad. So dapat umagang umaga, 3 consecutive wins. Pagbangon mo, inum ka ng maraming tubig or sabayan mo na ng supplements mo. I will get my gratitude journal at isusulat ko na yung mga bagay na pwede kong ipagpasalamat. That's 3 consecutive wins agad and I will start my day, coffee. So ako, lagi ko nare-reward yung sarili ko ng kape. First thing in the morning. So I'm gonna work out, meditate, at magiging grateful ako ulit. Pero this time, I will be grateful in advance do sa mga bagay na gusto kong mangyari for myself. Kumbaga, kung yung umaga, gratitude journal, mga bagay na meron na ako, this time, mga bagay na magkakaroon pa lang ako. So I'm in that frequency, umagang umaga pa lang. And then I will check my goals, I will check my task for the day, at sisimulan ko na mag ng action. That will create momentum for me to win my day. And you can do that too.